Ako po si Ginoong Nelson B. Gabutero Sr., ang may-ari ng Gabutero Farm. At ako po isang co-operator ng learning site ng Agricultural Training Institute sa Region 4B o Mimaropa Region. Welcome to Gabutero Organic Farm. Dito po sa aming farm, nagpa-practice po kami ng organic farming system na kung saan gumagawa kami ng sariling pataba o yung tinatawag nating organic. At ang aming po mga halaman, mayroon po kami mga gulay, may palay, iba't ibang uri ng mga gulay. Ano po? And then, yung po aming dragon fruit sa ngayon ay unti-unti naman nire-rehab. And mayroon din po kami mga alagang mga isda, mga hayop na mostly panay ito ay organic kasi yung aming isda pagkain namin ay mga uod, yung black soldier fly larva. Ganun din sa aming manok, sa baboy, pinapatuyo namin at maging sa mga hito naming alaga. Ito pong aming farm na ito ay matagal nang minamanage at kami po ay natutuwa sapagkat patuloy po ang suportang binibigay sa amin ng Agricultural Training Institute o ng ATI. Kaya po ginagampanan ko po naman yung aking tungkulin upang yung ating mga kababayan o ating mga magsasaka ay mahikayat po natin na pasukin ang larangan ng organikong pagsasaka. O dito po ang aming pinagtutunan ng pansin o ang aming major commodity sa ngayon ay meron kaming production ng compost, no, yung mga raw materials, yung mga biodegradable waste. Inaalam po namin ng mga dumi ng hayop. At ito ay ginagawa naming organic fertilizer through composting. Ito pong aming vermicomposting o vermiculture ay maganda na rin po ang nagiging income namin sapagkat sa kasalukuyan kami ang supplier ng African Nightcrawler sa Mimaropa at maliban sa Bulati mismo ay nagsusupply din po kami ng aming mga vermicast o yung dumi ng African Nightcrawler which is kinukonsider po namin na pinakamagandang uri ng organikong pataba. Ngayon, yung pong aming ginagawang mga pag-aral, itong aming bulate halos na perfect na po namin. Kaya nagkaroon po ako ng interest na pag-aralan muli itong aming ginagawa sa kasalukuyan, yung tinatawag namin na black soldier fly larva production na kung saan ay napaganda rin po ng resulta. At maliban dito sa black soldier fly, ay meron din po kaming pinag-aaralan ngayon na napakaganda rin. Sa tingin ko ay mabilis din ang pagdami itong superworm. Sapagkat ang layunin ko talaga ay magkaroon ng continuous supply ng mga organic feed material para sa aming mga alagang hayop at mga isda. So ito yung aming love nest na kung saan dito na nakakulong yung mga breeder namin, no? So papasok tayo dito sa loob at makikita natin kung ano talaga nasa loob nitong love nest na ito. Yeah. Alright, so ito yung first stage natin, no? The love nest. Andito nakakulong yung mga yan, maraming mga black soldier fly na kung saan ay kailangan secure sila para hindi na makalabas kasi takaw ito sa mga ibon, gustong-gustong kainin ito ng mga ibon kaya kailangan talaga naka-enclose sila. So nandito yung aming mga halaman, nilagyan ng halaman kasi actually hindi na sila kumakain, kailangan nilang umiinom na lang kaya lagi from every 2 hours nag-i-spray kami ng tubig para pag inumin na lamang ng mga breeder natin. And then dito, ito yung aming lalagyan. Ito yung lalagyan ng aming nag-pupate na, yung natutulog na. So ito na sila, no? Yung tulog na, yung iba napisa na, yan, nagliliparan pa yung iba napipisa. So nandito nakalagay yung mga
nag-pupate, no? Yung pupa. Nandito na nakalagay. And after 5 days dito, mapipisa. And then, yan, lalabas na sila. So, pagka lumabas na yung mga breeder, magme-mate sila. And then, after mating, yung lalaki ay mamamatay agad. Kaya maraming mapapansin na maraming patay na dyan. Nakapag-mate na yan. Or, yung iba, mga female na nakapag-lay na rin ng egg. So, dito, makikita natin, ito yung kanilang igis o yung itlugan nila. So, dito sila nangingitlog. Kung minsan dito sa loob, kung minsan dito lang sa taas, ayan, ito, mga itlog ito ng black soldier fly. Ayan na. So, dadalhin ito from this portion. Dadalhin dun sa hatchery. And then, papibisyain dun ng mga hanggang 5 days. And then, ilipat na sa cultured basin. So, yun na ang, ganun lang kasimple yung pag-alaga ng black soldier fly. Kailangan lang natin, medyo, may itong dapuan nila, pupwede naman kahit yung mga panapanang niyog na tuyo, pupwede naman. Pero mas maganda itong buhay na halaman para mas malamig yung paikot nila. Dito kami nagbibili. So, andyan sila lagi nag-stay. Sir, ano yun? Yung mga red na yun? Ito ay trial namin sa... ginagawa ko rin ng trial yung kung pwedeng itlugan, no? Pero ayaw nilang mangitlog dito at trial lang ito. Kasi sa iba, may nakita ko sa YouTube na dito nangingitlog. Pero wala akong nakikita nangingitlog dito. May nakadapo, pero wala akong nakikita pang itlog. Mas prefer nila na mangitlog dito sa cartoon. Yan, okay? So yan lang, yan ang aming mga igis, so bali, ito yung tulog. Ito yung tulog, pag nag-hatch na. Yan, lilipad na. Bakit sa mga kakong-kakong na rin ito? Para dyan sila mga itlog, dyan, sinisingi siya ilalim. Okay. So dyan nakagat po na sir siya? Oo, nilalagay namin, ayan o. Ito ay, napisa na iba, ayan, o yun o, may lalabas pa lang, o yun o. Lalabas na, ayan. Lumabas na, ayan. Napipisa pa lang. Ayan, ayan po. Ayan, lumabas na uli. Yan naman, may, ano to, ay buhay pa, hindi pa gano'ng nag-pupate. So, maraming lumalabas pa lang. Lumalabas pa lang iba. So, gano'n lang siya. So, laging mayroon kaming nakalagay dito na breeder. No? Eh, hindi nawawala ng breeder. Ito, bagong labas pa lang. Mahina pa siya. Maya ilipad na yan. Bilang tinawag na fly, na black soldier fly, huwag po tayong mag-alala. Ito ay ibang-iba doon sa common household fly natin. Kasi unang-una, the lifespan nito ay halos 28 days lang. No? Tapos hindi sila namiminsala. Hindi kumakain ng mga halaman. Hindi rin sila carrier ng mga sakit. Hindi katulad ng ating household fly na talagang madumi. Kaya huwag po kayong mag-alala na baka sabihin, langaw yan, baka yan ay madumi. Hindi po. Actually, kahit na yung itong larva nito, niluluto at kinakain po, pwedeng kainin ng tao. Mamaya, subukan natin kumain. Right? Ito po, ito ay mga raw material. Ito ay tinuyo namin na yamas ng niyog, yung sapa ng niyog. So, ito ay isa sa mga ingredients na ginagamit namin. So, isang takal nito, no? Isang takal niyan. At lalagyan natin ang isang takal din na, o dalawang takal nito, na darap, yung D1 na darap, no? D1 na darap. Yan. And then, paghahaloy natin maigi, pagka kung marami naman kayong yamas ng niyog, okay lang. 1:1 ang ratio. Kahit na isang takal na D1, isang takal na yamas ng niyog, o pwede. Kung ano mang mas marami, okay lang. So pagka na halo na yan, babasain ng konti. Sana yung ating konti lang, binasa ng konti lang na may molasses ito. May molasses. So, babasain natin hanggang maging moist lang siya. No, parang moist lang. Ayan, nabubuo na siya. And then ito ang ilalagay natin dito sa ating hatchery box. Itong hatchery box, ito ay yung canister o yung disposable ito na lalagay ng pagkain.
So ilalagay natin at least half inch lang ang kapalo diyan sa loob. Half inch lang ang kapalo. Ayan. And then ayan. Yung iba piniferment pa yung darak. Pero sinubukan namin huwag nang i-ferment, okay din naman. O pwede rin. So nilagay na namin diyan, ayan ha. And then ito ay kailangan itong takip na ilalagay, kailangan i-improvise natin. Lalagyan ito ng net para hindi magkaroon ng moisture sa loob. No, parang dito lalabas, sisingaw yung mga moisture. So ito yung tawag namin dito, organza. Yung fine mesh net. No, lalagyan lang ng pandikit. And then ito na, ilalagay natin dito yung mga itlog ng langaw. Diyan. Ito yung mga itlog, no? Yan, mga itlog yan. Lalagay lang natin dyan. Balik ka rin na natin. Yan. And then, lalagay na, tatakpan na natin, ito. And then, lalagyan ng label. Anong pecha ngayon? 22 po. 9, 22, 23. So, ibig sabihin, may idea tayo na ito ay nag-start ngayon 22. So, after 5 days, on September 27, siguradong pisa na ito. Ready for transfer doon sa ating cultured basin. So, ganun lang kasimple. Ha? So, mapapansin po natin, ang component ng aming gamit dito ay D1 na darak, o yung darak ng panay, and then yung pinatuyo na yamas ng niyog. No, tawag nila yung sapan, kumisahan, tawag nila sapan. So, yan lang. And then, babasahin namin ng konting tubig na may kasamang konting molasses para mas gustong kainin ng ating mga alagang ayan, no? Mabilis silang lumaki. Kahapon lang ito nilagay, pero ganito na sila kalalaki. Kaya nga, hindi mahirap talaga alagaan kahit anong prutas, ano to. Ito, mabulo. Mabulo ito. O, yan. Ito ay, ano to? Papaya. O, papaya. Ayan. So, mabilis silang lumaki. A matter of one day, kita na kagad, medyo malalaki na sila. So, ito yung bago na lipat sa culture basin. So, ginagawa namin dito, yung buong ganyan, ipapakain na namin sa manok. Sila na ang pipili. Manok na ang pipili dyan. Ilalagay na lang yan dun sa net. At sila na magpapakain dyan at tutukain na nila yung mga uod. So, hindi na mahirap kasi pag pipiliin pa yan, medyo laborious eh. So, mas magandang hayaan na lang yung manok na pumili ng mga larva. So, yan. Kasalito pa, hindi na, no? Okay, so ito yung aming mature na ito. Almost mga 15 days na ito. Ready for feeding na itong aming black soldier fly larva. And actually, meron na nga nakikita akong ready to pupate. So, very, very common. Napakadali po. Hindi ito problema na alagaan at hindi nito nagdadala ng sakit sa mga hayop o sa tao. Kaya napakadali. Inuulit ko, napakadaling alagaan nitong black soldier fly at napakadaling paramihin para sa ating pangangailangan na pamakain sa ating mga alagang native na manok at iba pang mga hayop. So ito yung aming common na ginagamit lang sa pagpapakain sa aming native na baboy. Meron kaming dried, no, na black soldier fly. And then mayroong D1 na darak. And then ito yung mga giniling namin na mais, no? So ito ay paghahaloy lang namin, no? Konti lang kasi ang ratio namin dito is halos yung 50 kilograms of mais plus 50 kilograms of darak. Lalagyan namin ng 20 kilograms of dried black soldier fly. Yun lang. Yan, nahalo na. And then, haluin na lang yan. Yan na siya. Yan, gustong-gusto na ito ng baboy. Kasi itong amoy ng black soldier fly ay amoy tuyo din. No, parang amoy tuyo din siya. Kaya gustong-gustong kainin din ito ng baboy. Okay? So ito na, mixture namin. At ipapakain. Ready to feed na ito sa aming alagang baboy. Yan. Itong aming native na baboy, upgraded na ito, no? Nag-cross kami ng inamita namin ng durok. Ang source ng sperm and then native yung naging mother nila. Okay. Oo, diba? Yan.
ang tandaan ito. Magpupitate na ito. Alright, so okay, ito naman yan yung mga cultured area, no? Sa halip ng palanggana, gumawa na ako ng ganito maliit na embed, no? Para dito namin na pinaparami yung black food of life. So nandito, ang pamakain nila ngayon ilagay ay yung galing sa palengke na mga sprouted munggo, no? Yung pinasibol na munggo, at yan ay ginagamit din ang pakain dito sa black food of life. So mas maluang, mas marami itong aming area dito. Haba, hanggang doon. Yan doon, sa other side, yun. Kailangan namin makapag-produce ng mas maraming larva ng black soldier fly. So, sa ngayon nga, 150 pa lang ang na-harvest namin. 150 kilos of black soldier fly a day. So, kailangan mamid namin kahit na sana 1,000 kilos a day para mamid namin yung pangangailangan para sa aming alagang mga hayop. Sa paggamit po ng black soldier fly larva, isa sa natapos naming research ay yung pagpapakain namin sa... Gumamit kami ng broiler, no? Broiler. Una munang set namin ay broiler. So, usually, sabi nila, kailangan talaga yung formulated feeds ang gagamitin. Pero ginawa ko ng paraan na gamitin yung broiler sa research ko sa pamagitan ng paggamit ng black soldier fly. So, ang una ginawa namin ay meron kaming puro na pamakain sa black sa aming broiler. And then the other one is 50-50, 50% commercial feeds and 50% ng aming black soldier fly larva. And the other one is pure commercial feeds. So may comparison kami sa tatlo. At maniwala po kayo na yung aming ginamitan ng pure, no, ng pure black soldier fly larva na harvest na namin in 30 days. Yung broiler at tumitimba siya ng an average of 185 grams o 1.85 kilos yung isang manok. Dun sa aming 50-50, inabot po siya ng 32 days para makuha din yung average weight na 1.8. And then dun sa commercial feeds, inabot ng 4 days. So, nagtimbang din siya ng 1.8. Nag-average ng ganun. Kaya, sa aming conclusion, mas mabilis yung paglaki noong ginamitan namin ng puro na black soldier fly. At isa sa gusto kong tingnan din yung resulta noon, ano kaya ang lasa ng karne noong ginamitan ng pure black soldier fly larva. So, nagtry kami at mas masarap yung ginamitan. Mas masarap yung karne ng manok na ang pamakain namin ay puro na black soldier fly larva. Mas malinaw naman siya. Sa baboy naman, yung 7 months nga na aming pag-alaga sa native na baboy, napaiksi namin hanggang 5 months lang, nakakakuha na kami ng at least 25, an average of 25 kilos in 5 months. Dati-rate, average of 25 in 7 months. At malinaw naman yung karne, hindi rin makapal ang balat, at makinis yung kanyang balahibo. Parang naging pino yung mga balahibo. Kaya sabi ko, nagbibiro nga ako doon sa aking mga worker, o yung magaspang ang balahibo dyan, kumain kayo ng black soldier fly, baka po magpino din yung balahibo ninyo. No? So, napakaganda yung epekto. So, ito ay hindi pa ganong nalalaman ng karamihan sapagkat wala pa, marami pang hindi nakakaalam nung pagkukulture nitong black soldier fly larva. Yung po namang aming mga alagang tilapia, dalawa ang aming pinapakain ginagamit na pamakain. Meron kaming asola pandito at ginagamitan na rin namin ng black soldier fly larva. So sa ngayon, tinitingnan po namin yung production ng aming black soldier fly larva sapagkat kailangan namin na ma-meet yung demand o yung pangangailangan namin para sa aming mga isda kasi meron na kaming hito, no? Nagtatry ako sa hito. Meron na kaming trial sa tilapia at ginagamit din namin doon sa aming ornamental fish o doon sa aming koi. Kaya darating araw, itong mga black soldier fly larva at itong superworm ay magiging kapaki-pakinabang para sa aming mga alagang mga isda at hayop. Yung black soldier fly larva ay napakaganda, no? Kasi pag-alaga ng black soldier fly ay meron din silang napuproduce na organic, no, yung tinatawag namin na FRASS, no? F-R-A-S-S. So isang napakagandang uri din ng organic at
sinubukan namin ito na gawin as a concoction. Ginawa po namin, nag-ferment kami nito at napakaganda po ng epekto. Gusto rin namin itry pa ito sa ngayon, no? Na gagamitin namin sa isa sa ihahalo namin sa inumin ng alaga naming baboy at manok. Sapagkat iba yung nakikita namin na resulta pag idinilig namin sa halaman, maganda yung pagtubo at paglaki ng halaman. Kaya gusto rin po namin pag-aralan ganap ito. So wala pa kaming gaanong talagang result yung binibigay na kagandahan nitong nitong forage, no? So ongoing pa yung gagawin namin na research tungkol dito. At yung aming pong mga alam po niyo doon sa aming lab cage, tawag namin lab cage, yung kulungan ng mga manok, doon sila mga itlog. And then alam po niyo kasi after na magmate, mamamatay yung male, and then another 4 days mamamatay yung female. So ang ginagawa namin, naglalagay kami ng mga alanganing manok, native na manok, para sa halip na wawalisin namin yung mga namamatay na langaw, eh di yung mga manok na lang ang nilalagay namin na siya ang naglilinis ng loob ng love nest. So libre na yung pagwawalis namin at napakataba ng mga manok na nilalagay namin doon sa aming love case. So naglalagay kami doon pag nakita namin marami ng patay, lalagyan, and then after 1 or 2 days, alisin, then magkakaroon nila. So on and off yung paglalagay namin ng manok doon sa loob ng lab case. So sa ating pong, sa aking kapwa mga magsasaka, nais ko kayong bigyan ng tip kung paano na sa pag-alaga ng ating mga hayop ay makatipid tayo ng malaki, sapagkat batid natin lahat ng pamakain ay napakataas ang presyo. So halos yung kinikita natin ay mapupunta lamang sa pagbili ng feeds. Bakit hindi natin subukan na mag-alaga ng black soldier fly larva? Dito naman, sa pamagitan ng ATI, libre yung pagtitraining dito. No? And right after the training, kami ay willing na magbigay din ng starter o ng breeder para mas mapabilis yung pag-alaga natin ng black soldier fly larva. Kaya nga, kailangan nating pag-aralan mabuti. Makapag-produce tayo ng sapat na dami ng black soldier fly para sa ating alagaing mga hayop. Ngayon, kung kayo mag-alaga muna ng manok, tingnan natin ano ang consumption ng manok. So kung mayroon ka doon sa akin, gumagamit lang ako ng halos 1.5 kilo doon sa mature na malalaki in 2 days na black soldier fly larva. So kung pwede natin i-compute, kung gusto nyo puro, okay, puro. Basta mayroon kayong enough supply ng larva. At yan ay napakadali po na i-produce natin, pagkat lahat ng pagkain, lahat ng materials na gagamitin ay nandito lang sa ating paligid. Kaya nga, yung mga farmers na nagnanais na pasukin ang paghahayupan, eh, inikahit ko po kayo na pasukin, pag-aralan, ang pag-alaga ng black soldier fly sa ating bukirin.